Hi class and welcome to our classroom. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Next naman is yung paggamit ng section sa ating PowerPoint. Magandang gamitin itong feature na to ng PowerPoint para ma-organize natin yung ating PowerPoint slide. So, halimbawa, itong file natin, naglagay tayo ng content sa bawat slide at i-group natin sila by section. So, piliin lang muna natin yung first slide na gusto natin lumabas dun sa section na yon. So, una natin pipiliin yung slide number 2. Select lang natin yan. And then, click natin yung section. And then, add section. And then, magkakaroon ng dialog box para malagyan natin ng name yung section na yon. So, gamitin na lang natin yung title na nasa slides. So, lagay natin lines. And then rename. And then you will see napalitan na yung section name doon sa itaas ng slide number 2. So, gawin natin ulit dito sa slide number 3. Gawin naman natin siyang section rectangle. And then, dito sa slide number 4, and then, sa slide number 5. So, ito ngayon yung ating file na naka-organize or naka-arrange into section. And halimbawa, meron tayong gustong idagdag na particular slide doon sa section na yon. So, pwede tayong magdagdag ng slide. Control M for shortcut. And then, mag-a-adjust na lang yung buong sections or yung mga susunod na sections para ma-insert yung new slide na nilagay natin. Slideshow natin. So, ito yung first slide natin. Section 1. Ito yung dinagdag nating slide. And so on. So, makikita natin na hindi affected ng sectioning or organization of the slides yung mismong PowerPoint presentation natin kapag nandun na tayo sa presentation part. Okay? So, pero mamaya, malalaman natin ano yung magiging purpose ng mga ito sa ating PowerPoint presentation. At kung nagustuhan ninyo yung video natin ngayon, i-click nyo na ang like button at mag-subscribe na rin kayo para maging updated kayo sa mga susunod pa nating klase. Thank you very much for watching and always remember to be kind to one another. God bless.